Hello mga kaibigan, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng legendary chicken adobo. So nilagyan na lang po natin ng konting twist, nilagyan natin ng butter at maraming garlic. Nilagyan po natin ng mga sili para medyo spicy, masarap po. Marami pong sili rito. Pagkatapos magsimula, fry po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Adobo. Egg. Lagyan natin ng kanin. Kain po. Super sarap. Sarap po sa kanin. Garlic. Sarap po sa kanin ang lasa. Sarap po talaga sa adobo, yung pinatuyo. Sobrang sarap. Sagad ang buto po yung yung lasa.
Sarap. Juicy po. Tamang-tama yung lambot.
Sarap po simutin. Lakas po sa kanin. Kung ako ng rice natin, shirataki rice. Sa mga nagtatanong ko, low carb po ako. Last bite na po. Sobrang sarap po.